الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bago ang lahat mga minamahal na tagapakinig ay lubos nating pinasasalamatan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng biyayang iginawa niya sa ating mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At isa sa pinaka malaking bagay na ipinapasalamat natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na muli na naman niya tayong tinipon upang makapakinig ng ganitong pagtitipon na puro salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at sa pamamaraan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw na pikirang kahay babay ko sa giyang kaya aguma ay Islam. Pwede pati nga man na sa kadakal abai sa dunia na isa kay manto sa giyang kaya oras at yawfikan Allah adi mamakinig si ikaw maanan yan na aguma. Pipikira nga man na sa ikudar pa iyo, pakay baratambuk. Upang ako sa divisorya na piray mga Muslim roonas kay miyang pili asisi iman to sa giyang kaya kanilimu. Upang ako sa giyang kaya dato Ismail, na upang ako sa ngipur baisiin, na pandapati nga makasakabu itiyofikan Allah ang makapamamakinagagan sa madatara iagalabak amiyang makapiya-piya amiyang makalala ibalas na apiyag yung tubuman ang yatang din miyang buhay ka lalo mano na taruan nyo alhamdulillah nagyuto ko miya pasal la hawla wa la quwata illa billah. At dahil mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, mulit-muli na ang binigay nilang paksa sa akin sa araw na ito ay ang pagiging mabuti sa magulang. Ito, for sure, na ang mga magulang gusto nilang iparinig ito sa kanilang mga anak. At bakit paulit-ulit ang ganitong topiko, gaya na sinabi natin mga minamahal na tagapakinig, ang problema hanggang ngayon, ang kanilang mga anak ay matigas pa rin ang ulo, hindi sumusunod sa magulang, sumusuway sa kanilang mga magulang. Kaya, always, lahat ng seminar, majority, hindi ko nila lahat, hindi nawawala ang paksang pagiging mabuti sa magulang. Laman mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Lalong-lalo na sa mga kabataan sa panahon natin ngayon. Anumang gawaing mabuti, anumang intensyon mong mabuti, na gusto mong ialay sa iyong magulang, sa nanay at tatay mo, kapatid sa pananampalatayang Islam, kung hindi ito naaayon sa Quran at sa sunnah ng mahal na Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay hindi matatawag na birrul walidain. Di mapataro akapiya-piya isi kumbala alukas sumanga ukit-ukit ka anima ka ayon si iku Quran o kininggulalan nun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para mas malinawan tayo, kasi iba-iba tayo ng definition sa pagpapakahulugan ng pagiging mabuti sa magulang. Bida-bida tanong mga uripin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ganun din sa mga magulang, sa ikumbala anukas, na bida-bida mambu ang kasasabog tayran sa ikumatuan aina unang niya kapiya-piyawata, suwataan. Bida-bida. Adin, si unatan sa ikumbala anukas, may mga magulang
May mga magulang na kung sino sa mga anak niya ang nakakapagbigay ng pera, yun ang favorite niya. Kung walang maibigay, nabalik ka. Kakakakamu. Umawa ka. May mga ganyang magulang. Subhanallah. May mga magulang kung sino yung may natapos sa kanyang mga anak, yun ang favorite niya. Yung pinakamapyakwatakan. Ngayon ito. Neresema. Yung pinakaipagambugan sa dunia, awatakan. Ngayon ito. Engineer. Attorney. Police. Judge. Ay na, alam na tapo din sa dunia. Abiti barangan ni kolor. Nasisisa Marawi. Kapyo. Marawi City na di. Tarpulin City. La hawla wa la quwwata illa billah. Na ilangan may mga anak kayo, hindi man nakakapagbigay sa iyo ng pera, hindi man nakapagtapos, hindi mo man may pagmalaki sa mga kumari mo, pero nagsasalan ng 5 beses sa isang araw. Humihiling siya ng kapatawaran para sa iyo kay Allah subhanahu wa ta'ala na ayang kaipagkabuan. Ano to? Kaya para nakaan balalo kasi na sabu-sabu kabugir kasi pera. Ano kaya pinakaburito ka na sumanganay. Ngayon to, biniko ako niyan sa truck. Nagpaparinig pa sa anak ka? Sana all tulad ni kuya. Buti pa yung kuya nyo, hindi nyo gayahin. Di ba siya gayang suka ka na dapat gayahin? Kasuha namin, kaya ano mo, bukibugin niya nakapira. Subhanallah, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang bawat isa'y tanungin niya ang kanyang sarili. Pumunta naman tayo sa mga kabataan. Sa mga kabataan, iba-iba rin ang definition. Okay? Kung paano ba natin masasabi na mahal natin ang ating mga magulang. Walang anak, walang bata na naabutan ang kanyang mga magulang na sasabihin niyang hindi niya mahal ang kanyang magulang. Wala. Kahit sabihin natin verbally, sabihin niya sa pamamagitan ng salita na hindi niya mahal ang magulang niya, hindi totoo yun. Mahal niya talaga ang kanyang magulang. Pero, paano kaya ang tamang pagmamahal sa magulang? Paano ba nga ba ang tamang pagpapakita ng pagmamahal sa magulang? Pakikitungong mabuti sa mga magulang. Alam niyo kung titipunin natin ito as a one word. Ibadah. Khalas. Ya pasad. Ayamati tu amapi awat akong balalo ko siyan. Nasukang kinggulalan niyang kukapasimbaan yan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala kapangagunutan mo to. Subhanallah. Sasama na lahat eh. Hindi sa panahon natin ngayon, sorry bato-bato sa langit, mamaya na magalit. Okay? Mamaya na magalit. Mga minamahal na tagapakinig, meron sa panahon natin ngayon, ang mga magulang, sinasabi niya, mabait ka ba sa magulang mo? Oo. Mahal ko magulang ko, kaya ko nga pinagawan ng bahay eh. Sa tingin nyo, pagmamahal sa magulang yon? Sa tingin nyo, sagutin nyo ako, pagmamahal ba sa magulang yon? Pagmamahal yun, uy. Wala ko na ito, nagpungbalian sa walay. Pagmamahal yun, pagpapakita ng external sa mundong ito. Sa mundong ito. Okay? Pero, nasaan yung gawain na makakatulong sa'yo sa mundong ito, lalong-lalo na sa kabilang buhay?
nagitimada si kuwata ka. Mabibiyag-biyag ginabang ado. Ya Allah na penalamatang uska at yung pikana kong asawanta, alala na ko niya kumugan sa pera, lala na ko niyan na ayamanan niyan na pumasa sa mga abaya, pumasa ko niya sa dedargatare, pumbakakan na ko niyang saliyo, kaso ko New Year, nakapkububuin niya, rakan na mimatay kami sa pyro, sa so kung birthday niya kan namin birthday kami mamu, nagito ko ni pinakamabiyawata yan. Kagiyagit yan sina yang mukha naraka. Namagugaya-gaya mo sina yan. Ay do, I love you, watakulay. Matalo ba na matalo, I love you, na may kumakatugnakan mo naraka. Subhanallah. La hawla wa la quwata illa billah. Bakit? Kasi mali ang pamamaraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa magulang. Mga minamahal na tagapakinig, hayaan niyong ihandog ko sa inyo ang munting paksa patungkol sa pagiging mabuti sa magulang. Hiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na lahat tayo kapulutan natin ito, both side, mga anak man o sa mga magulang. Uunahin po ito sa mga magulang muna. Kasi alam niyo po, tano din niyo kasakano ang balaalokas. Nasa kano na pagalungang kano o mga wataiyo. Kayong mga magulang, kayo ang salamin ng inyong mga anak. Ha? Salamin kayo ng inyong mga anak. Ibig sabihin, kung ang iyong anak ay madamot, maaaring madamot ka din. Kada aba niyang gagawaan sa katangiang madamot liban sa kanyang mga magulang. Kung wala sa nanay, umakos ka abay, napuliraw ka, kenapa ko tarmi mo dun, na inuswata ka na tarmi mo dun. Natatangtangi nga si karumang ka, agad ka mas mataramar kayo mo dun. Subhanallah. Bakit? Kasi nga, kayo ho ang salamin ng inyong mga anak. Kapya ngay parangay na, pliw din si ko mga wataka. May mga anak ka na may katangian sila na wala sa iyo at wala sa iyong asawa. Alam mo kung bakit? Pinabayaan mo, nakuha niya yan sa labas. Subhanallah. Usap tayo sa labas. Yan ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Bakit? Napabayaan niyo po kasi ang inyong mga anak. Bago kayo magreklamo para sa inyong mga anak, tanungin niyo muna ang sarili ninyo kung pinakita niyo sa inyong mga anak ang imahe ng Islam. Subhanallah. Inoda sembayang si wataka, isina ginawa ko. Baka di sembayang. Ilaya nga ka, iprangit ka doon. Iprangit ka doon. Pagalitan mo siya, sermonan mo siya, sinipa mo siya, binato mo siya, pinalayas mo siya, dahil hindi nagsasala, ba't di mo palayasin ang sarili mo? Hindi ka rin naman nagsasala. Anong klaseng disiplina yan? Pamana, lagi nung doktor at tingin nakataya yung bulog sa ibul. Bilubang sonas kay manapong ibulan. Siya yan. Subhanallah. Mga minamahal na tagapa, eto pa, idadagtag ko pa. Narinig niyo na ba ang hadis ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yung hadis na salasu da'awatin mustajabat. Tatlong uri ng tao na langon din tatarimaan supang ninyan. Talususun manusia alangon upang niiran na langon din tatarimaan. Narinig nyo na ito mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Una, al-maghlum. Da'watu al-maghlum. Supang niyo malalalim. Yung kahilingan ng taong binaya, minamaliit,
minamaltrato, pinagkakaisahan, so panginian na langon din tatarimaan. Naubang mo ito ilangan. Subhanallah. Ibig sabihin, isingit ko lang, hindi labas sa paksa, kapag may naninira sa'yo, kapag may nagchichismis sa'yo, kapag may minamaliit ka, so on and so forth, huwag mong aksayahin yung panahong iyon, oras na iyon na tinatanggap ang iyong dua. Umang kabina sa salakaw, sa tuwing ikaw ay dinadaya ng iba, humiling ka kay Allah, ya Allah, pakasuldaw mo sa surga. Kenapa susabaad, ami alalim din, nami lalalim mo. Kami alalim na tingin na, ya Allah, pantak Allah, bumuang ada siya Kyoto. Hindi niya ginamit yung pagkakataon niya. Subhanallah, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalawang uri ng tao na tinatanggap, katanggap-tanggap ang kanyang mahilingan. Da'watu al-musafir. Kapag ikaw ay naglalayag, ikaw ay musafir, okay? Lahat ng iyong kahilingan ay katanggap-tanggap kay Allah. Kaya huwag mong aaksayahin. Sa mga musafir dyan, parang hingin nyo ang hiling kay Allah, lahat tinatanggap ang iyong kahilingan. Ya Allah, tarima kami ka. Ya Allah, pangatas sa panaumuran ako. Ya Allah, ya Allah. Si ikulang mo numapi, ya Allah. Pakadang lang asukan. Nagasami musafir ka, asumi nga si samawat na musafir ka, alam mo na pangalan sa mundo ka, alam mo na chismis na dar pa iyo. Katawa na kada ni, giraw man nagiraw man ito. Subhanallah. At ang bawat isa ay tanungin niya ang kanyang sarili. Ikatlong uri ng tao. Ito na yung topic natin. Na tinatanggap ang kahilingan, da'watul walidi ala waladihi. So, panganiyoda to, kuwata yan na tatarimaan. Subhanallah. As in lahat, ang magulang, lahat ng iyong kahilingan para sa iyong anak. Laon din na pagpagnin ka para kuwata ka, na langon mo ito tatarimaan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na nainuman na pagpanang gila ka no. Wala ba ron sa iku mga baya, tabi-tabiya. Na balo yan iyo asote sudila iyo, igira adin abatero niyo kumawata iyo, pagkaranangitang kasadi. Kalamon na piliw sa mo, di ba ka nalamon na kaya napagdarimaan. Laman susabaad, mabuti sa kanyang anak. Nakagawa lang ng konting pagkakamali ang anak, lamo na sinta sa dunia na ayan niya nung ibuto. Buya iya wata. Lang buwa si wata yung namin mo ya bubuy. Tila kain niya wata siya. Namin mo, di mabuhatila kasi wata yan. Nabungiraw ka ino, mga biya pinabuhutila ka, nabihatila kasi wata. Kabiasa ka na, wallahi lading, kaya masana. Dia terong sudar ba? Namata kada abagawi, abada amiyan nagakan sagyang puto a pamilya, kumbala ano kason akan abasita. Langon din sinta, iya na ito buha. Hey, talang ko ang niya. Bisu ayawata, langon din, langon buwan. Nailangan mo kuswata yang kalangon din, padadrag. Takaw, si isa paling, langon din, pariwara. Kaya na to, lahat ng salita mo sa kanila, lahat masama Imbes na sabihin mo kahit galit na galit ka na, ito, may ambuhay ka, may asunod ka sa surga. Piya. O kaya galit ka sa kanya, nakagawa siya naman sa kakya 5. Galit ka na nun, pero 6 pa rin Ang tawag mo sa kanya, hindi yung iba na kung ano-ano na lang ang tinatawag sa kanya. Anak, baboy ka, sira ulo ka, bakit magdama? Mamaya magdama si Tayan.
balaborong sa iko mga dato. Pasultian niyo sulangon o katuruyo para sa iko mga wataiyo. Lalayunan niyo, panatilihin niyo ang always na pagiging mabuting pananalita, paghiling kay Allah para sa inyong mga anak kahit galit ka pa. Huwag mong paiiralin yung punto, minuto, segundo na galit ka at sisirain mo ito dahil lang sa iyong dua. Iyadan billah, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dahil doon, mulit-muli sinasabi ko para sa mga magulang, bago nyo ireklamo ang inyong mga anak, bago nyo sila sisihin, unahin muna ang sarili. Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? Okay? Kung hindi ka nagkulang, baka yung asawa mo. Kay sa kama mo, nala ka ng pamimili sa pangarumar ka o di na pangarumaan ka. Basta I love you, you love me. We live each other. Let's go. Subhanallah. Naiman to, alumin yung suri-surta, adi pasabayang si Karo, mga kaskabi di sabayang, na di mo pasabayang suwata ka na tiga, saan ako nagkamali? Yabi-yabi at tutulak na. Subhanallah. Saan daw siya nagkamali? Misayaw si Wata yan sa TikTok. Nandiyan yan sa paligatingin na, unak ko na yung suwata ka. Ako umi TikTok, abay bugpusta ka natin na, miya ka post ka na. So, suportaan yan mo pa na. Ayan na pa kayo karatan yan na, miyo masuwak to ha. Namili niya si Wata yan sa liyo. Ama ilaw na aurat yan, di besar bayak, dia subar kadan yan, napasuk sekali sa masjid, nabiya suka pag-imbaitan niya kiwata, yan ada. Tapos sasabihin mo, saan ako nagkamali? Sa mga magulang, especially sa kababaihan, yung mga anak niyong babae, okay, alam nyo, wallahi natin, hindi nyo may tatanggi, alam nyo na hindi sila nagkukumbong. Hindi. Alam nyo na hindi sila nagkukumbong. Ngayon, pag minules siya sila sa school, sa labas, sasabihin mo saan ka nagkamali. Sasabihin mo saan ka nagkamali. Ihinayaan mo siya. Na'udhu billahi min dhalik, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya bago ang lahat, tanungin niyo muna po ang inyong mga sarili. Ngayon, mga minamahal na tagapakinig, para sa mga kabataan. At hindi lang ito para sa mga kabataan. Langon, kalamot ka naman humanad, mampu mga luksyo. Tano din niyo, sumba na alukas kano, na isa sa napakalaking pinagkakautangan natin ng loob. Utang na loob. Kung bakit eto tayo ngayon. Subhanallah. Kung ano mang meron tayo ngayon, kung ano tayo ngayon, lahat, tandaan natin, pinagkakautangan natin ng ating mga magulang. Ng utang na loob, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya maghulos dili tayo sa pagre-reklamo o pagbabanta o kahit ano ba man dyan para sa ating mga magulang. Kasi yung sa panahon natin ngayon, ibang-iba na talaga ang mga kabataan eh. Hybrid. Nakakatakot ang kabataan ngayon. Lumalaban na sa magulang. Meron ba kayang patayin ng magulang eh? Ha? Sasabi lang, nagtitiis lang daw. Hindi. Kaya niya talaga, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. The point is, mga minamahal na tagapakinig, wala ni isa sa atin dito ang nakaranas ng tatay at nanay or siya ngayon ay nanay at tatay. Maaari mo po bang hilingin sa lahat? Lahat. Huwag lang ang cameraman, baka matumba. As in lahat. Lahat. Hihiling ako sa inyo ng kahit 2 minutes lang. Ipigit nyo ang inyong mga mata. Pigit. Ang hindi pumigit, saksi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, sulang mo na po umunutan, napakasulda nga sa surga. Ya Allah, amin.
Pero ano ba man to, ha? Litan bata ko sa. Pigit lahat. Pumigit po kayo. Sa ngayon, habang nakapikit ka, ang nakikita mo lang, it's either dilim or may konting mga puti-puti dyan dahil may something sa mata mo. Okay. So, pigit po. Pigit. Walang titingin hanggang di ko sinasabi. Ya Allah, papantakwallah, subungunutan na tawfiq ka. Ngayon, sasabihin ko sa'yo kung anong iisipin mo. Isipin mo mukha ng tatay mo. Isipin mo mukha ng tatay mo. Kung hindi mo maisip, it's either hindi mo mahal magulang mo or galit ka sa tatay mo. Ngayon, isipin mo ang itsura ng nanay mo. Kung hindi mo ma-picture ang kanyang mukha, it's either galit ka sa nanay mo or hindi mo mahal ang nanay mo. Napipikira naman sumasa apagkiling kasiran as sumisinga-singa ay daw. Mapipiyapi ginawairan ka mamagpadakano na ding kakatawan na igagagat ararbiran ading kakibida kulagi di ka mabuawata iran subhanallah. Api ada na kegagairan na ipangutang iran ng kabakabu bibida sa skwelaan. Api yang masasakit na aginawairan na ipikilairan ka mapipi aginawairan ka ubakaw pagkarabit kumagagdamiran aawida akal. Buksan ang mga mata, mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tiurog si Bubu. Tiga ka na, pipidig na batanong pag-siesta. Mata ni Bubu, kiyaw mo pa niya na, miyapasan. So, mano sabi na, apay. Kailan mo siya yan. Mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala, takhayal amikan. Naman, sumbala alukas tanong, tandaan natin mga kabataan sa panahon natin ngayon. Tanunin niyo ang mga magulang hindi marunong magpakita ng kahinaan sa mga anak. Hindi. Marami silang itinatago sa'yo na hindi mo pwedeng malaman baka kasi madamay ka sa problema nila anak. Pagkaawid ang kalma mo, pamikiran ko. Madaming magulang ang mga ganyan. Anong reason? Ganyan po kasi magmahal ang mga magulang. Gusto nila na mapalaki ang kanilang mga anak na may takot kay Allah. Gusto nilang mapalaki ang kanilang mga anak na mabuti, salihah. Pero hindi natin naiiwasan na ang ating mga magulang ay nagkakamali. Pero hindi katibayan or hindi magagamit na dalil na dahil nagkakamali ang ating mga magulang ay ganun na lamang natin sila sumbatan, pagalitan at taasan ng boses. Hindi po mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi. Maling-mali mga minamahal na tagapakinig. Ngayon mga minamahal na tagapakinig, isipin nyo yung iba, observation, tingnan nyo. Yung iba sa inyo, pumigit lang nakita ang nanay at tatay or napicturan nung pagpigit niya, bakit napaluha? Yung iba naman, wala. Yung iba naman, anyari. Bida-bida, correct? Bakit mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala? Dalil, katibayan na hindi lahat napatunayan ang pagmamahal sa magulang na disindidimanto. Subhanallah. Na sumalo kasi o amaw uyang panimanto alisindin na inos kanyan mapagkalak kasisis kanyang kubatan as kanyang pamankilokas na ipagkalakyan para sa iko watay. Subhanallah. Ayaw na niyang mangyari sa kanya anak mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, may tinipon akong 6 na punto patungkol sa pagiging mabuti sa magulang. Sana kapulutan natin ang aral mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang unang ayat
Ang aya na ito ay sikat na sikat. Mata mamia sikat-sikat aya. Gas-gas na. Halos makabisado na natin ang kahulugan at halos maaari nating sabayan unless may sakit ang puso mo kaya hanggang ngayon hindi mo pa rin alam. Pakinggan niyo ang aya mga alipin ng Allah. Subukan niyong sundan ha. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا Pero mana ka, baka kasi nahihiya lang. Ulitin natin. Baka lagay ako sa puliw. Ulit. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا Masya Allah. Ano to? Illa iyahu. Ha? Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at itinagbilin ng inyong Panginoon, ang Allah subhanahu wa ta'ala, na huwag tayong sumamba maliban sa huwag tayong sumamba sa kahit kanino at kahit sino maliban sa Kanya. Ay ano to? Na uriyan o kinisubun wala kumiyak kalala asubuan sa gyalta iya dunia asimbaan sa kanyan adun sa kutuayan. Anong isinunod ng Allah subhanahu wa ta'ala? Tingnan nyo ha, after ng tawhid, isinunod niya, وَبِالْوَالِدَيْنِ Masya Allah. Bigyan ng jacket chan yan. Masya Allah, Masya Allah. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Ini tundugun wallah abu sukapiyapiyaikum bala alokas. So kapiyapiyaikum bala alokas na kanagagusi kuwata kakap siir kapan naman. Langon tanong. Lahat tayo mga alipin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang pagiging mabuti sa mga magulang nasa dalawang pamamaraan. May pamamaraan na buhay sila, may pamamaraan na kahit patay na sila, pwede mo silang pakitunguhan ng mga mabubuting gawain. Unahin natin kapag buhay sila. Kapag buhay sila. Always akong iintuin sa dulo try natin kung talagang nakikinig kayo, alam nyo yung aya. Gas-gas na po kasi ito. Baka naman nakikinig ka lang na paglabas na, anong topic kanina? Subhanallah. Tayo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa marangal na Quran. Sabi ng Allah, unahin na, kasi di ba sinabi ko dalawa, buhay sila at patay na sila. Maaari mo pa rin silang gawan ng magandang pakikitungo o kabutihan para sa kanila. Unahin natin pagbuhay sila. Sa lahat ng nakikinig ngayon na buhay pa ang mga magulang nila, makinig kayo. Buhay pa ang mga magulang. Imma yablughanna 'indakal Ano? Wala? May ada tanong. Pagkabis na ibu impresyon na sumanan na ninyo katang suara bigyo. Kung ilaw ka na Allah mabaring lang na pimarazak tanan na di kataw ni maanan yan. Tingko siya di ka disinta ginawa ka. Subhanallah. Kailangan magkaroon din tayo ng pagmamahal sa lingwaheng Arabic. Kasi ang lingwaheng Arabic, lingwahe sa paraiso. Lingwahe ng mahal na propeta, lingwahe ng Quran, tapos sumaasa ka sa translation. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Malaburo, kuman sa Ramadan. Isingit ko lang. Kuman din sa Ramadan. Baka, malaburo si mga datua. Baka kasi kasama kayo doon sa mga lalaki na ang alam lang sa pagkukunot ng imam, sa kanyang kunot, ay bukatar ka ng Amin. Amin. Nandito na sasabot na ito. Subhanallah. Hey, uripun wallah. Kenapa ayah patut tasuga na kagila pagkunot sa imam na amin, amin, amin. Di
Ya Allah, pangapiang sudah diabetes akan na diabetes ka? Itong nakakatawa. Tulad din sa imam, kasi minsan, totoo naman na minsan talaga nadadala tayo sa ganda ng tono. Pag imam natin sa tarawih, nagtataka ako, may naging imam, masyaallah, ang ganda ng boses, hindi na natin sasabihin kung sino yun. Naging imam siya, ang ganda ng boses. Ang dami niyang dinaanan na aya, itong katabi ko, ang daming nadaanan na aya, hindi siya umiyak. Hindi talaga siya naiiyak. Ang gaganda ng mga aya na nabibigkas, nababanggit ang araw ng paghuhukom, nababanggit ang kamatayan, hindi siya umiyak. Pero nung dumating na dun sa aya na, وَإِذَا أَتَيْتُمُ الْغَائِطَ. Sa mga nakakaintindi ng Arabic dyan, mama'na al-gha'it. Ano pong ibig sabihin ng gha'it? Ano na yung ma'na al-gha'it? Tai. Ay mano to lagi mo to adalin na si untuk makatutulong si ibu kapag abdas kapag girasunod ka sa siya bakatindikan ang tawa ka bakaudu ka naro ko miya mo masaka so ko inali wallah inalo yung imam sugait na kumiuraw siya kaya yung kabro ko yung mulaki ang makapapatay kasi ka gumiraw sa tae. Nasasabot naman mo, kabanyan naman sa inakulay bila iyakum kadun kasagun suwata aka inikarim bitga Sa'aru
kami